ko na naghahanap ka ngayon ng pagkakakitaan. Malamang isa kang OFW o empleyado na nawala ng trabaho dala ng panahong ito. Pero bago ang lahat, alam niyo ba na simula nung tumama ang pandemya sa ating bansa, ay marami talagang negosyong naapektuhan. Lalugi at nagsara na nagresulta sa pagkawala ng trabaho sa marami sa ating mga kababayan. Ngunit, merong mga negosyo na malakas kahit sa gitna ng panahon ng pandemya. Gaya ng mga health and wellness na dahil sa kalusugan ay dinagsan ng ating mga kababayan at pagkain din na bumubusog sa ating katawan. At sa gitna ng limitasyon sa paglabas, ay nandiyan ang iba't ibang delivery service na naghahatid sa atin ng mga online orders. Sila yung mga halimbawa ng mga negosyong lumakas sa gitna ng pandemya pero alam nyo ba na ang delivery service lang ang nang ito? Sa kahit anong sitwasyon, palaging in demand talaga ang negosyong ito. Mapapagkain, gadgets, rubber shoes, damit o mahalagang bagay o dokumento, o kahit ano pa yan. O gusto mong matanggap o maipadala ka agad sa anumang oras o panahon, talagang delivery service ang kailangan. Sa bawat pag-ikot ng mga motor ng delivery service na makikita mo sa iba't ibang lugar ay katumbas din ng pag-ikot ng ekonomiya sa ating bansa. Ang delivery service ang isa sa mga buhay ng ekonomiya. Mula noon hanggang ngayon, pagkakataong kumita dito ay palaki ng palaki dahil sa demand sa servisyong hatid nito. Alam niyo ba na ang operator ng delivery service ay kumikita ng 20% sa bawat delivery ng driver nito? For example, meron kang sariling delivery service na negosyo. Kung nag average ang rider mo ng 500 pesos per delivery transaction, aba, may 20% na kita mo doon ay 100 pesos. At kung nakaka-10 delivery ang rider mo sa isang araw, meron kang kita ng 1,000 pesos bilang operator. Ngayon, kung meron ka namang 100 riders, ang kita mo sa isang araw bilang operator ay nasa 100,000 pesos. Ganon, ganon kalaki ang kita bilang isang operator. Paano nga ba maging isang operator at magkaroon ng sariling delivery service na negosyo? Hindi biro ang magtayo ng isang delivery service na negosyo. Unang-una, kailangan mo ng malaking kapital na mahigit 30 million para iset up ang opisina at maghanap ng mga empleyado para sa operations nito. Pangalawa, kailangan mo ng isang IT company na gagawa ng software at operating systems nito na nagkakahalaga ng mahigit 15 million para i up at i-maintain taon-taon. Pangatlo, kailangan mo kumuha ng iba't ibang permit para sa pag-operate ng negosyong ito. At pang-apat, kailangan mo pang mag-setup ng iba't ibang opisina para sa mga iba't ibang lugar na mag-ooperate at kumuha ng mga permits para dito. Mukhang mahirap maging operator ng isang delivery service na negosyo dahil sa dami na kailangan, lalo na sa kapital, pero ngayon, Possível, né? Worry no more dahil nandito na ang isang delivery service company na pwede kang maging online franchise operator. Toktok. -tok, ang pinakabagong delivery service at ang kauna-unahang online franchise operator delivery service company ay kakatok na sa mga pintuan nyo. Bilang isang Toktok -tok online franchise operator, magkakaroon ka ng mga benefits na may enjoy mo. Pwede kang tumanggap ng mga rider applicants under you with up to 100 riders per operator. Magkakaroon ka ng Toktok -tok delivery service link to monitor your riders and transactions promotions na kahit cellphone lang, pwede na. Kumita ng 7% sa lahat ng delivery transactions ng mga riders mo. At pwede ka rin magkaroon ng pagkakataong kumita ng hanggang 30 to 60,000 pesos. Kada buwan yan, take note, at nasa bahay ka lang. At pwede ka na rin maging online franchise operator anywhere in the Philippines na hindi mo na kinakailangan mag-setup ng kanya-kanyang opisina sa iba't ibang lugar. Nasa bahay ka lang, Pwede na. Magkano naman ang kapital na kailangan para maging isang TokTok online franchise operator? Unlike sa mga traditional delivery service, dito sa TokTok, ang pangarap mong maging isang delivery service operator ay posible na. Hindi mo kailangan maghanap ng malaking opisina. Hindi mo kailangan maghanap ng mga empleyado. Hindi mo rin kailangan gumastos para sa IT system at software. Basta may cellphone at internet ka, Pwede na! And the best part, hindi mo kailangan ng malaking kapital, hindi mo kailangan ng 30 million, 20 million, 5 million, or kahit 500,000 pesos. Pero what if, sa halagang 288,000, pwede ka na mag-operate ng sarili mong top-top online delivery service. Mas okay, di ba? Huwag ka muna mag-celebrate dahil naiintindihan ni Toktok ang pinagdadaanan ng karamihan sa ating mga kababayan sa panahong ito. Kaya from 288,000, ginawa na lang nilang 58,888 ang kapital. Para maging isang TokTok -tok Online Franchise Operator, kaya operate agad! Dalawa ang paraan para kumita dito bilang TokTok -tok Online Franchise Operator. Una, magkaroon ka ng personal delivery link na pwede mong i-post at i-share. At kapag meron kang kaibigan na nag-book, gamit ang iyong personal delivery link ay 3% ang pwede mong kitain. For example, meron kang average na no 150 bookings sa isang araw at nag-average ka ng no 150 pesos kada isang booking. Pwede kang kumita ng as much as 20,000 pesos per month nang nasa bahay ka lang sa tuwing may gagamit ng iyong personal delivery link. At ikalawa, pwede kang kumita ng 7% bilang isang TokTok online franchise operator mula sa delivery ng iyong mga rider. Pero hindi pa tayo nagtatapos dyan. Kapag decided ka na nasubukan ang negosyong ito, nandito ang TokTok Tok para makatulong sa inyong lahat. For a limited time only, pwede ka nang maging isang TokTok Tok online franchise operator for a special and limited promo price na 17,888. All in na yan! Wow na wow talaga! Tandaan, promo lang to. At kung gusto mong simulan ang negosyong ito para sa mga iba na nakaka-excite na impormasyon, kontakin mo lang ang taong nagpakilala sa iyo ng negosyong ito. Okay. So ito po ang ating opportunity pag-uusapan sa ngayon. Okay? So ito po yung opportunity ng tok tok. Okay? Ano ba itong tok tok? Malalaman po natin kung ano ito. Okay. Anyway, uh, alam naman natin kapatid, ladies and gentlemen, na uh, ngayon ay nasa panahon pa tayo ng pandemic. In fact, Philippines po ang pinakahuling uh, bansa na tumanggap ng Baksin Ano? <laughs> At uh, maraming natatakot. Natatakot, natatakot. Ano yung kinakatakutan nila? Mas nakakatakot po yung hindi kayo magpabaksin. Magpabaksin na po kayo. Nakakatakot yung hindi ka po protected. Okay? Anyway, anyhow, decision nyo po yan. Pero still, mas maganda kung babaksin po tayo. Alright? So, unahan na. <laughs> Available na. Okay, anyway, Uh, alam naman natin na nandiyan po po yung banta ng pandemic. Kaya dapat social distancing, uh, vaccine tayo, at of course, dapat ay uh, observe natin yung lagi nagugas ng kamay. Okay? At uh, laging kumain ng mga food supplements. Okay? Para malakas ang ating immune system. Anyway, kapatid, uh, ito po yung one year halos na nating nilalabanan. Okay? I uh, remember March 12 nung nag-lockdown sa Philippines ata. No? Nag-lockdown sa Philippines and all over the world nag-lockdown na. March yun. So mag-iisang taon na. Ay, survivor tayo. Alright? Nag-survive tayo ng isang taon. Grabe, no? So, God is good. Buhay pa rin tayo. Yung iba nakremate na. So, yun. Yung iba ala -ala na lang. So, maswerte tayo. We have to thank God Now we are still alive and kicking. At may chance pa tayong ito, maranasan yung masarap sa buhay. Okay? So maraming mga nalulungkot dahil sa mga nagsara na mga kumpanya, nagsara na mga negosyo, nalugi na mga negosyo, uh, humina na mga negosyo at mga kaibigan, kakilala natin na wala ng pinagkakakitaan. Tama po ba? Yes. At uh, malay mo, ikaw isa ka sa mga nawalan ng trabaho dahil sa pandemic na to. Okay? So hindi ka lang po nag isa Marami po impact sa Philippines alone. Mga 7 to 10 million mga Pilipinos ang mawawala ng trabaho daw. I don't know kung totoo yun pero nangyayari na. At, nako, nararanasan na. <laughs> Tama ba? Naranasan na at yung iba nang yak na sila. Anyway, ganun po talaga. Hindi po natin ito kasalanan. Okay? Ito po ay pangdaigdigan. Okay? Lalim ng Tagalog. Pandaigdigang pandemia. Okay? Anyway, mga daily wage earners natin ang greatly affected sa ating nawalan na, na ano na sa ating lockdown dati tama at yung iba diyan nag-iba na nang uh, profession kasi talagang wala silang kinikita pag lockdown na eh ngayon karamihan diyan nag-o online na rin okay <laughs> anyway kapatid lesson learned correct na talagang hindi dapat isa lang pinagkakakitaan at pwede kang kumita maski nasa bahay ka lang. Okay? Anyway, isa sa mga naapektuhan ng malaki itong mga OFWs. At baka isa ka sa mga OFWs na wala ng trabaho, makakarelate ka sa sabihin ko. Okay? Na, nakakatuwa dati na kapag ang OFW umuwi, eh, nakangiti. Punong-puno ng na pag-asa. Punong-puno yung daladala ng mga pasalubong. Daming mga inuuwing mga gamit. Tama ba? Okay. Chocolate, mga et cetera, et cetera. But anyway, magkaiba po yung umuwing OFW ngayon kaysa sa umuwing OFW before. Yung before, okay, umuwing OFW, grabe, excited sila kasi natapos nila kontrata, may pera, may ipon, tapos maraming pasalubong. Now, yung umuwing OFW ngayon, hindi eh, natapos yung kontrata, walang ipon, okay, at uh, nangangambang matanggal sa trabaho, na malilay layoff mawala ng trabaho, hindi na makakabalik. Yun po yung daladala. -dala. Dati, pag ang plano naglanding pumapalakpak pa mga OFW. Ngayon pag naglanding wala na pumapalakpak. <laughs> Bakit? Kasi talagang super lungkot at super paano na? Ano na mangyayari? Okay, yun may mga agam-agam sila. But anyway, ladies and gentlemen, kung ikaw ay OFW yung wala ng trabaho, may good news kami sa iyo. Pakinggan mo lang po ito, okay? So libo-libo po mga unsung heroes, libo-libo yung mauuwi. Walang wala sa timing na umuwi, okay? Eh, kung kailan na pandemic, doon sila wala ng trabaho. Kasi lahat po nalugi. Okay? Maraming mga negosyong nalugi. Okay? Kung maraming mga negosyong nalugi, mga kapatid, may mga negosyong lumakas naman. Okay? Yan ang pag-usapan natin, mga negosyong lumakas sa panahon ng pandemic. Okay? Ito pong negosyo na to, yung mga may kinalaman sa pagkain at may kinalaman sa mga distribu distribution ng mga pagkain na to. Okay? Pag ang negosyo mo pagkain, distribution ng pagkain, nako, patok na patok ka. Okay? In fact, nabalita dati yung saging daw. <laughs> Malakas daw makatulong maka sa COVID. Actually, lahat naman ng mga putas at gulay pwede kasi immune system booster yan. Pero nabalita ang saging at nako, lahat ng saging maski bubut pa binili. <laughs> ang galing, ano? But anyway, ito yung mga distributors ng pagkain na to, Ito po yung mga lumakas na negosyo. Ito po yung mga namayag pag na negosyo at ito po yung namamayag pag hanggang sa kasalukuyan even po yung kanilang mga stock exchange uh, ratings talagang tumaas. Tama ba? So yun, congratulations sa mga may mga stocks. ano So yung dividendo, dividendo. <laughs> anyway, mga kapatid, ito yung mga pinilahan natin na mga groceries, mga supermarket. Tama? Yes. So ang negosyong yan, lalong lumakas sa panahon ng pandemic. Okay, ano pa ang mga negosyong lumakas sa panahon ng pandemic? Ito po, mga negosyong may kinalaman sa health, negosyong may kinalaman sa pampapalakas ng immune system natin. Tama? So itong immune system boosters po natin ng na mga pagkain, ng mga gamot, ng mga food supplements, lumakas po. Even po yung vitamin C masakit sa sikmura. Okay? Na kung saan meron namang vitamin C. Dati na option na hindi masakit sa sikmura, even po yung masakit sa sikmura ay nabenta rin. Naubos din. <laughs> Kasi nga, lahat ng immune system booster na pagkain, gamot, ay talagang lumakas yan. Lalo-lalo na yung mga distributors nito. Opo, ang mga distributors po ng mga gamot, pagkain, ay lumakas sa panahon ng pandemic. At uh, maski hindi pa pandemic, malakas na sila, lalo sila lumakas. Kasi bakit? Parang one-stop shop na rin sila kasi nandyan na lahat mga pangangailangan mo. May pagkain na rin po diyan. Tama? Sa mga drugstores na yan. Pinilihan po ba yan? Yes, pinilihan din yan. Kasi bakit? Kasi nandyan din yung mga personal needs at mga basic needs na kailangan ng mga tao ah, oh, ay nandyan din. Okay? Lalo na yung mga gamot. Alright. So, ito pong mga to ay lumakas sa panahon ng pandemic. Ano pang negosyo? Ito po. Negosyo ng delivery service ay lumakas din. Actually, hindi, hindi lang po nung panahon ng pandemic. Before pandemic, malakas na to. Lalo na po sa mga mauunlad na bansa. Sa mga mauunlad na bansa, kapatid, <clears throat> napakalakas ng na mga delivery service. Na-witness ko po ito sa Dubai, sa sa iba't ibang lugar na napuntahan ko. Okay na mauunlad like sa Paris, sa Japan. May mga delivery service talaga. At itong delivery service ay ito yung namayagpag noong panahon ng pandemic, lalo na noong panahon ng pandemic kasi hindi po aabot sa mga kliyente ng mga pagkain, kliyente ng mga restaurant, mga um, gamot, no, hindi po aabot ang mga yan kundi sa mga delivery service na to. Okay? Kaya ay uh, salute yung tong mga delivery service na to, talagang na mayagpag po sila. At ang ganda naman, sa totoo lang, kasi lahat po ngayon pinapadeliver na. Totoo po yan. Lahat po ngayon pinapadeliver na. At ito ba delivery service na to eh ngayon lang pong pandemic? Hindi po. Okay? Maski mawala po yung pandemic, sigurado ko hindi mawawala delivery service. Number one, bakit? Kasi po, sanay na tayo magpadeliver. Tama? Yes. Maliban sa masarap yung pagkain na mainit-init pa at kompleto yung sangkap at saka sempre, di ba? <laughs> Hindi ka na mapapagod. Okay? Kasi nakakapagod pagluto. Okay? Pag ikaw nagluto, wala ka nang gana kumain after mo nagluto. Kasi naamoy mo na lahat ng mga rekado, natikman mo na lahat ng titikman. Sa tikim pala, parang busog ka na. Kaya, yun. Okay? Ladies and gentlemen, napakaganda ng delivery service. Bakit? Kasi lahat halos ngayon pinapadeliver na. Agree? Yes, of course. Pagkain, of course, pinapadeliver yan. Oh, yung mga bibili mo pati sa palengke, sa grocery, hindi mo na yan bibilhin at ipapabili mo na lang yan. Okay? Of course, yung mga restaurant na gusto mong kainan, masarap po ang pagkain at kumain sa restaurant. Lalo na po, ano? Lalo na kung <clears throat> hindi ka <ikaw> ang nagluto. <laughs> Maski yung mga cook, Kano mga cook, magagaling mag-cook, gusto nila iba ang magluto para sa kanila. Tama? Yes, yes, yo. Kasi kung ikaw ang magluto, at saka ngayon, ang hirap na. Ang hirap ng kumain sa restaurant ngayon lalo na sa Pilipinas kasi magkakasama kayo sa bahay, pagkakain kayo sa restaurant ngayon. Okay, magkakasama kayo sa bahay, maghapon magdamag, pag nyo sa restaurant, paghihiwalayin kayo. Oh, ah, di ba nakakalungkot? Kasi sinusunod nila 'yung social distancing. Okay, so kaya ipapadeliver deliver mo na lang 'yan, tama? Yes. Okay, 'yung paborito mong kape, nako, ipa-deliver mo na 'yung craft na paborito paborito mo. Okay? Ipa-deliver mo na lang din 'yan. So mas masarap pa nga na nasa bahay ka lang, eh, enjoy mo ito. Nakataas pa yung paa mo. Tama? Yes, ladies and gentlemen, kahit ano, mga sapatos na gusto mo, nako, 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 ipadeliver na yan. Okay? At uh, yung mga gadget na gusto mo, eh, nako, pinapadeliver na rin yan. Bakit? Mas maganda pong mamili online ngayon. Why? Marami comparison. Maraming mga view, ay mga maraming mga blogs, maraming mga comparison. Kino-compare mo yan eh. Tama? So, not like before, pag magko-compare ka ng uh, item to item, ng mga gadget na gusto mo, like cellphone, TV, you go from one store to another. Ngayon po, nako, mag-type mag, uh, mag -type ka lang, review. Okay? Yung gadget na gusto mo, review. Marami nang nag-reviews niyan at makikita mo kung anong fitted sa'yo na gadget. Ganon, okay? At marami mga brand na uh, pinagpantay-pantay nila or pinag-compare-compare -compare nila. Mas madali na on your part, on our part. So, mas maganda, Nandiyan ang mga specifications and then ipa-deliver mo na lang din yan. Of course, yung mga dokumento na kaya mo namang gawin pero mas maganda para safe ka, ipa-deliver mo na lang. Tama? And of course, not to mention yung mga plantitos and plantitas na nakakahiligan ngayon yung mga halaman. Ladies and gentlemen, ako, malaki po ang kitaan dyan. In fact, isa po yan sa mga hot items ngayon, halaman. To the point na may nagreklamo na sa Facebook, sabi niya, Mama, wag naman hanggang sa kusina, lagyan mo ng halaman. <laughs> Actually, uh, kaya po yung kusina, nilalagyan ng halaman, di na magluluto kasi magpapadeliver na lang din sila at uh, mas kikita po sila sa halaman. O, oh, di ba? Makes sense. Okay, ladies and gentlemen, kahit ano talaga, pinapadeliver na. Ito po ang negosyong napapanahon. Ito po yung negosyong number one ngayon. Okay, hindi lang ngayon sa panahon ng pandemic, kundi maski sa uh, hindi na pandemic, mamamayagpag pa rin to. Kasi sa totoo lang, dumaan po yung birthday, anniversary, mansary na wala naman sa kalendaryo na sineselebrate. Tayawan ko nga ba okay, bakit may mansari May week na din daw kasi hindi na umaabot ng week sa <laughs> okay. Uh, New Year at saka Pasko, alam nyo kami, hindi na kami nagluto. kina na lang namin yung gusto namin kainin at gusto namin potahe. So, napaka-convenient, kapatid, ladies and gentlemen, na may mga delivery service. Na. Lalo na, paulad ng paulad ang bansa natin, talagang kailangan-kailangan natin ang delivery service. Alright? So, kung magandang negosyo na to, siguro magandang kitaan nito. Tama hindi? Magkano kaya ang tanong? Magkano kaya ang kinikita ng isang traditional delivery service operator? Alamin natin. Magkano? Wow! Tumataginting po itong milyon-milyon. Okay? 1.8 million pesos per month. Oh! Oh, Wow! So, ito po ang computation. Kasi, uh, gaya ng sabi kanina ni May Mendoza, 20% ang kinikita ng isang operator. Okay? Yung traditional delivery service. Traditional po ito. Siya yung may-ari. Kumikita siya ng 20%. So, umabot siya ng milyon na kinikita sa isang buwan kasi, kunyari, meron siyang 100 riders. I-multiply natin yung 150. Okay? Yung delivery fee multiply natin ng 20 deliveries per day ang bawat rider okay na isang daan ano bawat rider nakaka 20 i-multiply yan ng 20% ay kikita po yan 60,000 pesos per day take note 100 riders eh ang mga delivery service ngayon ang riders nila 20,000 25 30, 35, 35,000 mga ganon eh ito 100 riders lang so imagine mo kung gaano kalaki ang kinikita nila wow di ba gusto bang kumita niyan Tama, gusto mo bang kumita niyan? Gusto mo bang magkaroon niyan? Kailangan alamin natin kung paano magtayo ng ganitong negosyo. Pero take note ha, pansinin bakit, bakit, bakit foreigners ang nagtatayo ng negosyo ng ganito? Bakit kaya mga taga-ibang bansa pa? Alamin natin, bakit kaya mga Pilipino ayaw, ayaw, ayaw nilang magtayo nito? Why? Kasi po, ito po ang dahilan. Unang-una, malaking halaga ang kailangan. Pangalawa, malaking halaga din pag-maintain nito. Pangatlo, kailangan mo mga opisina, kailangan mo mga trabahador, at babayaran mo yan monthly. At tawag yan operational expenses. Not to mention yung mga business permit. So, napalak, napakalaking pera pala ang involved nito. Kaya madugo pala ito. Kaya pala kokonti ang nagtatayo nito. At ang malupit, ang malupit, foreigners pa. Oh, 'di ba? Foreigners. Kaya nakakalungkot, ano? Okay, namamayag pag ang mga akala mo, okay, uh, ang may-ari eh, Pilipino hindi pala. Ito, taga-ibang bansa pala. Pero take note, ladies and gentlemen, gusto mo ba ng negosyong ganito, pero wala kang millions, okay, wala kang pang-setup ng et cetera, et cetera, Worry no more. Okay? If you don't have millions, it's okay. Pwede ka pa rin magkaroon ng sarili mong delivery service business. Okay? Pwedeng-pwede. Aarangkada na kapatid. Ladies and gentlemen, eto na. Umaarangkada na. Uh, ito po ang new player ng delivery service sa Pilipinas ngayon. Ito po. Okay? Kung wala kang million, okay lang yan. Basta meron ka lang 288,888 all-in na. Matuwa ka na. Kasi bakit? Ito na po ang kumpanyang Tok Tok. Okay? Tok Tok, Toko Toko Tok, Toko Toko tok, -tok, -tok, tok. Kaya Tok Tok po ang pangalan ng kumpanya. Bagong player sa delivery service. Alright? right? Now. Ladies and gentlemen, bakit tok tok? Okay, kasi, po hinango po 'yan sa isang tricycle sa Thailand na pinampapasada na sikat na sikat doon. Okay, kaya may name recall na tok tok, ano? Anyway, ito po yung pinakabago, pinakaunang online franchise operator delivery service. Ibig sabihin, kapatid, hindi po ito yung traditional. Online po ito, hindi po yung traditional. Hindi po yung traditional na kailangan mo ng milyon. Ito po yung online franchise operator delivery service. Ibig sabihin, hindi mo kailangang maglabas ng milyon. Okay? Sa maliit na halaga lamang. Okay? So, ang people behind or, or uh, uh, mga brand ambassadors natin ay sina Mr. Alden Richards and Main Mendoza. Okay? So, siguro naman, kilala nyo sila. At, take note, kung Pilipino ka, kilala mo sila. Pag hindi ka Pilipino, maaaring kilala mo pa rin sila. Kasi bakit? Napakasikat po nila. Okay? Okay, so, ang people... Behind this company ay sina Boss Jonathan So and Boss Carlito Makadangdang. Nako, Okay, si Boss Jonathan So, ang ating President and CEO. Si Boss Carlito Makadangdang, ang ating Vice President and CFO. Sila po yung mga batang-batang negosyante -batang na, naku, grabe. Ano man ang itayo nila, talagang pumapatok. Kaya itong tok-tok, sigurado ko itong papatok po itong tok-tok na to. Okay? Sila po yung mga multi-awarded na negosyante. At sila po yung nape-feature sa mga uh, newspapers and magazine. Okay? Here and abroad. Take note, ladies and gentlemen. Ang isa sa mga magazine na nag-feature sa kanila itong Stargate People's Asia Magazine. So, nabansa nga, nabansagan nga po silang the first kings. Ano? First kings kasi po sila po yung show my king. Ayan. So, king ng show my king. Anyway, they are building an empire. Ito pa isa sa mga tagline nila, keep helping. Uh, Ang dami nilang mga companies na natayo na at tinatayo pa. Uh, in fact, itong itong uh, uh top na to supposed to be din na nila papasukin to kaya lang since mas marami silang matutulungan dito kasi maraming mga nawalan ng trabaho sa panahon ng pandemic kaya po ito ang hashtag is keep on helping okay they are building an empire so hindi lang isang kumpanya kundi maraming maraming kumpanya ang itatayo pa nila okay so How does TokTok -tok work? So paano nag-work yan? Ano ba yung kaibahan nito? Ano ba yung meron dito? Nako, napakasimple lang. Ito yung mga ordinary delivery service. Kung may papadala ka, i-book mo lang po ito sa TokTok -tok app at uh, marireceive yan, manonotify yan ang mga riders. So pag may naka na riders, nako, ayan na. Pupunta na po yung rider sa'yo at ipa idadala na mismo dun sa recipient mo o kliyente mo. Ganun lang kasimple. Kung ikaw ay online seller, ako para sa ito kasi napakamura ng delivery service ng Tok, Tok Okay? Ganyan po ang Tok, -tok. Okay? Now, ang mission and vision ng company, unang-unang, ang mission niya, makapagbigay ng high quality delivery service sa mga Pilipino na nagbabago na yung buhay ngayon na pangangailangan ngayon. At ang vision natin, hindi lang po ito sa Philippines, kundi sa ibang bansa pa. Alright, so Well, instead of millions, ladies and gentlemen, kaya ganang nasabi ko, pwede ka na magkaroon ng sarili mong delivery service. Okay? Sa pamamagitan ng 288,888 lamang. Pero wait, there's more. Okay? Dahil ang 288,888, nako. Okay? Hindi na po yan mabayaran mo, kundi 58,888 na lamang po. All in na. Okay? All in na. Napakababa na. Okay? Grab the opportunity. Special limited time promo lamang ito. Okay, ang inclusions nito ay merong kang top personal delivery link and referral code para ikaw ay kumita and it is done online kaya merong kang operators portal, okay? So, merong ka ding uh, full technical support and online franchise operator training, ibig sabihin online din po ang pagtatrain train uh, natin sa iyo, okay? Merong customer service assistance na open yan Monday to Saturday, 6 AM to 6 PM. Yan po. Dako, ladies and gentlemen, wait no more, okay? Wait no more. Hindi na po 58,000 kundi 17,888 na lamang po. Okay? 17,888. Ito po yung ating promo ngayon. Nako, maaari po ito ito maas. Nako, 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 maaari to maas po ito. Ito po yung package kay Grab yun na yung opportunity, Grab niyo na yung opportunity. Ito po yung package ng TokTok ngayon na delivery service, hindi na po 288, hindi na po 58,000 kundi 17,888 na lamang po. At may kasama pa siyang added na business which is yung mga business concept ano franchise business concept ng Show My King Express, Boybon Mang Box, Potato King, Show The King, Noodle House, Burger Factory, Copper Mask Ninja Ion at yung UB Bottle natin na pwede mong pagkakitaan online. Okay, ibig sabihin hindi mo na kailangan ng sarili mong inventory, company na po All you have to do is you post, we deliver, you earn. Ganun po kasimple. Pwede kang kumita, mas kinasa bahay ka lang. So, yung 17,888 natin ay pwede pong tumaas anytime. In fact, nako, baka tumaas na yan. Garab mo na yung opportunity. Woo! 17,888 na lamang. At <clears throat> napakaganda kasi kasama pa. Hindi lang po yung delivery service, may i-deliver -de ka pa na mga goods. Alright, so ladies and gentlemen, eto po yung package ng TokTok. -tok. Okay? Anyway, paano kakikita sa TokTok? -tok? Pwede kang kumita ng 3%, 7%, or 80%. Mamili po kayo dyan kung alin dyan. Or, kung gusto mo, pwede mong gawin yung tatlo na yan. Pwede kang kumita ng 3% kapag ikaw ay online franchisee. At pwede kang kumita ng 7% naman kung ikaw ay TokTok -tok operator. Okay? At pwede kang kumita ng 80% outright kapag ikaw po ay TokTok -tok rider. Okay? So, either of the three pwede mong gawin. Alright? So, isahin isahin natin okay isa isahin, isahin natin una kapag po binili niyo po yung package na to congratulations ay uh, ma-encode -e po kayo or i-encode po kayo ng inyong sponsor at pag na-encode na kayo ng inyong ng inyong sponsor okay magkakaroon po kayo ng franchise ID number okay yung franchise ID number na yan ay magagamit mo na para ikaw ay magsimula ng kumita okay sa so, paanong paraan Now, kapag ikaw ay online franchisee na, all you have to do then is You post, we deliver, you earn. Okay, ang gawin mo lang, gawa ka ng personal delivery link mo at yung referral code mo para kumita ka ng 3% sa panong paraan. Ito po yung pinaka-format natin ng personal deliver link. Gawin niyo po ito, i-type nyo https toktokph delivery number or isang pattern din itong www.toktok.ph slash delivery slash your ID number. Okay? So, yan po. Paano malalaman na tama po yung ginawa mong pattern o format? Ang gawin nyo po, i-click nyo yan. Okay? Ilagay nyo po sa ano. Ilagay nyo po, i-copy nyo yan. Ilagay nyo po yan sa sa yung browser and then i-click mo. Okay? Search. Nako! Lalabas po dyan. Welcome to Rene Aison Delivery League. Ibig sabihin, personal po ito. Nakapangalan po sa inyo. Pag hindi mo nakita pangalan mo, nako, baka may kulang dun sa ID number mo. Okay? So, dapat makita mo pangalan mo dyan. Okay? So, kapag nagawa mo na to, all you have to do then is you post. Okay? We deliver, you earn. So, kapag yan, kinlik ng iyong kliyente <clears throat> o nung prospect mo na magde-deliver itong link na to, papasok po siya dito sa landing page na to. Okay? Pwede siya magpa-deliver asap or scheduled yung delivery. Pag yan na-deliver at successful yung delivery, congratulations, may 3% ka. Ano man ang ginagawa mo, kapatid, may 3% ka. Yes, narinig mo to. May 3% ka, ano man ang ginagawa mo. Okay? Naliligo, natutulog, uh, kumakain, bumabiyahe, nagtatrabaho, may 3% ka, basta ginagamit lang yung link mo para magpa-deliver. Okay? So, paano naman yung sa referral code? Nako, napakadali naman kumita ng 3%. 3% na yan. Ito pa po yung isa. Referral code. Kapag may kakilala kang negosyante, may kakilala kang online seller, may kakilala kang may restaurant, nako, ito na yung chance mo makatulong sa kanila. At the same time, kikita ka habang tumutulong ka sa iba. Di ba napakaganda? Habang tumutulong ka sa iba, kumikita ka rin. Sa so, panong paraan? Ganito po yan. Tawagan mo yung kaibigan mong online seller, sabihin mo, nako friend, hello, kumusta ka? Gusto kitang tulungan sa negosyo mo. May alam akong napakamurang Delivery service. Ito, i-download mo yung app nila. Ito yung TokTok. Okay? Pag dinownload download nila yung app, of course, isusupply lang nila yung kanilang mobile number, name, last name, email, at of course, sabihin mo sa kanya, don't forget, ilagay mo yung referral code para umandar ito. Pag walang referral code, di naandar ka mo. Pag sinave niya yun, nako, ladies and gentlemen, congratulations. Forever niya, nasa cellphone na yon. Okay? Ang maganda niyan, every time magpa-deliver, Okay? Kikita ka ng 3%. In fact, yung isang malakas na online seller, yung laging nagbebenta kung ano-ano, yung may mind, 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 gano'n yung mga kliyente niya. Nako! <clears throat> Bawat isang tao na nag-mind, may isang item, dalawang item, papadala niya yon. Eh, yung malakas na online seller, nakaka-100, 200 sila per day na deliveries. Eh, imagine mo na lang, di ba? 3% ng lahat ng mga deliveries nila. Wow! Yung delivery, hindi uh, po yung amount, ha? yung delivery service na ma-generate -ma doon. 3%, 3%, 3%. Ang dami niyan. in fact, pwede po maka-accumulate ng 27,000 per month na profit. Ang 3%, 3%, 3%. Oh, ganun kalaki. Yes, ganun po kalaki. Example, may 200 booking ka na lang per day. 150 delivery fee, multiply ng 30 days, multiply ng 3%, 27,000. Tumataginting yan. Okay? Eh sabihin natin hindi na buo yan. Okay? Eh sabihin natin kalahati na lang yan. Okay? Kalahati na lang ng 27,000. Pwede? Pwede. Di ba? Kalahati ng 27,000. Pwede na yan kapatid. O sige. One port na lang. O di ba? Sabi ng iba kasi eh one port na lang. Sige. One port na lang. Pwede di ba? Pwede. One port na lang kapatid. 6,750. Pwede ng pambayad ng uh, kuryente, pandagdag sa tubig, pandagdag sa Netflix, okay, pandagdag sa internet. Makakatulong yan kaysa sa wala. Tama? Nasa bahay ka lang. Hindi ka umalis sa bahay mo. Wala kang ginagawa. Share, share, share ka lang. Di ba? Yan. You post, we deliver, you earn. Okay? Ayan po. So, <clears throat> paano naman maging Tok-tok operator? Kanina, online franchisee. Napakasimple lang pag na-encode ka na, pwede ka ng online franchisee. Paano na maging Tok Tok operator? Ganito po kasimple yan. Okay? Pag natapos mo itong uh, registration, all you have to do is you post, we deliver, you earn. Ito po, ganito po kasimple. Six easy steps para kumita ka ng 7%. Okay? Now, pumunta ka lang sa website natin, toktok.ph. Okay? And then, click mo yung become a Tok Tok operator. Pag na-click mo yan, pupunta ka sa landing page na to. I fill up mo lang yan, i-send mo yung mga kailangan, i-send. At kapag yan, na-send mo, congratulations. Okay? Kailangan mo na lang nun. Ay, receive ka ng text, ano, confirmation na na-receive na nila yung application mo. And then, mag-attend ka na lang ng formal talk, talk franchise operator training. Okay? Mamili po kayo sa mga oras na to. Okay? 10 a.m., 1 p.m., 4 p.m. Monday to Saturday yan. Okay? May training po tayo. Support yan ng company. 10 a.m., 1 p.m. and 4 p.m. Monday to Saturday. Okay. So, pagkatapos mo nag-attend, congratulations. Okay. May attendance po yun. Ma-approve ka na. At pag na-approve ka na, congratulations. Okay. Makakarasim ka ng text. Congratulatory text. At sasabihin sa text na nasa email mo na yung username and password mo. Take note, ha? Nasa email mo na yung username and password mo. Good. Okay. Pag nasa Uh, username uh, nasa email mo na yung username password mo yun kukunin mo na yung credentials mo at pwede ka na mag-operate at mag-start ka na mag-recruit ng riders mo okay so ganun po ka kasimple six easy steps para ikaw ay maging operator and in just 24 hours kung sinundan mo ng tama ito ay okay, ma-approve ka na ganun kabilis ganun kasimple All right, so ladies and gentlemen pag ikaw ay operator na nakuha mo na credentials mo pumunta po kayo sa website na to okay www.toktok.ph Ito po yung website natin. Lagay mo lang ng slash. Lagay mo yung operator na term. Pag-click mo yan, kapatid, pupunta ka sa landing page na to. Okay? Maglaland ka dito sa page na to. So, ilagay mo lang yung username. Usually, ito po yung ID number nyo at yung password na binigay ng Toktok. Okay? Pag-click mo ng sign in, makakapasok ka na sa yung portal. And congratulations, two things na kailangan mong gawin ay mag-recruit ka na ng rider mo at mag upload ka na. Okay, so paano po mag-top upload? Ganito po yan. Pumunta po kayo sa transactions sa account nyo, sa, sa portal nyo. I-click nyo po yung transactions sa bandang uh, kanan or gitna ng screen mo. Makikita mo yung top upload. Pinakauna yan. I-click mo lang yan at ililid ka na yan kung paano ka magbayad. Okay? Paano ka magbayad? Kapag ikaw ay nagbayad po, gusto mo real-time, gamitin mo po yung JC Wallet mo. Gusto mo real-time, gamitin mo yung credit card and debit card mo. Gusto mo ng real-time, gamitin mo yung Gcash mo. And the rest, yan po yung 24 hours na. Okay? Like yung uh, payment mo. Okay? Na ibang payment like yung over-the-counter. Eh, 24 hours na po yan. Okay? So, ganun lang po kasimple. Alright? Ang pag-tap-upload. Pag upload pag nakatap upload ka na, kapatid, matutuwa na yung mga riders mo kasi makakapag-load ka na sa kanila. Kapag hindi ka, pag wala kasi silang load, hindi sila makaka- pag-accept ng mga deliveries or booking. So pag may load na sila, makaka-accept na sila ng booking. All right? So again, importante po yung load kasi yung load ito po yung makaka signify na pwede na silang bumiyahe pag may load na yung mga riders mo. Okay? So yung pag-open nila ng apps nila, pag may load sila, makaka-receive po sila ng booking, okay? Pag walang load, di makaka-receive ng booking. Ganun po kasi po 'yun. All right? So Anyway, magkano kinikita ulit ng pagiging operator? Again, 7% po at advance po yung binibigay as of now ng company. So, ito po yung formula. Gawin natin yung 5,000 na uh, pinaload natin. I Divide natin ng 20% multiplied by 7%. So, lalabas po dyan yung total ng load wallet mo. Ganito po yan. So, kapag uh, minultiply po yung 5,000 divided by uh, 2%, ay uh, 20% is 0.2 okay multiplied by 7% which is 0.07 so lalabas po 1750 yung 1750 i-add po nila yung 5000 diyan so 6750 ang ma-receive mong load wallet as of now okay as of now so yan po advance binibigay and operator's information for your information kayo po ay allowed na kumuha ng 100 riders so meron kayong 100 slots kaya piliin niyo po yung mga rider po ninyo Para hindi masayang yung slot nyo Okay? Now Ang kontrata nyo po ay Renewal Renewable Annually Or yearly po Ito nire-renew Yung ating kontrata Okay? As operator Kasi ina-apply po yan At minimal lang po yung fee Sa so ngayon wala pa po yung uh, Exact amount ng fee Pero minimal lang po yan And then Earn up to 3% Ano? Maliban po sa 7% Na na-discuss natin kanina May additional kayo 3% Sa pamamagitan yung Personal Delivery Link and referral code at 3% sa pamamagitan po ng pag-assign ng booking sa inyong mga rider directly kung ikaw nag-assign okay so temporarily major cities of luzon po tayo ngayon and soon tayo po ay mag nationwide na and we also need take note okay as an operator may monthly royalty pika na binabayaran which is 5% okay yung monthly income mo babawasan po ng 5% yan ibig sabihin pag kumita ka ng 10,000 5% of 10,000 is 500 pesos lang. Ayun po yun. And congratulations, ito po ay waive until June 30, 2021. Ibig sabihin, July 2021 pa lang tayo magbabayad ng ating royalty fee. Alright, napakabait na mga may-ari. So, paano naman maging Tok Tok Rider? Ganito po kasimple yan. Kailangan po hingiin mo sa operator yung Riders application link. So, yung Riders application link, makikita ni operator yan sa kanyang portal. Okay? Ito po yung gawin. Click nila po yung dashboard. Tapos, sa bandang kanan, makikita mo yung Riders application link. I-copy mo lang po yun at yun ang isend mo sa mga Riders applicant mo. Pag kinlik ng mga Riders applicant mo, yung sinend mo na link, papasok po sila sa TokTok -tok Rider Registration Form. Yan po ang ipipil-upan nila. Okay, dapat mapil up nila yan at huwag pong mag upload ng sobrang taas na resolution ng picture kasi hindi yan tatanggapin. Okay? And then importante na professional driver's license ang hawak ng applicant mo at dapat yung ORCR nakapangalan sa kanya o siya nagmamayari ng motor. And then kapatid, kailangan din po kung hindi siya nagmamayari ng motor, kailangan ng authorization letter sa nagmamayari ng motor. Or kung hindi pa nakapangalan sa kanya at nabili nyo ng second hand, pwede po naman na deed of sale. Hindi po dead of sale. Ha? Deed of sale. Ayan. So maraming nagkakamali dyan. So deed of sale po. Now, kailangan din po ng latest NBI clearance. So yung latest NBI clearance ay kailangan po updated po yan. Hindi po pwede yung paso na NBI clearance. So hindi po po tatanggapin yun. Bakit? Para po alam natin, Maski nakakilala mo ka mag-anak mo yan, mayroong mga hindi sinasabi sa sa'yo, di ba? May baka may tinatago, eh may kabulastugan pala yan. Mas maganda walang kaso, walang uh, demanda o yung ating mga uh, riders kasi po responsibility po natin mga riders natin. Okay? So, anyway, kapag po yan sinend na ni rider ang kanyang application si operator po. Take note, si operator ang mag-a-approve ng kanyang mga riders applicant. So, siya po makakapag-check niya. Saan niyo po i-check? Pupunta po siya sa kanyang portal. Okay, pupunta lang siya sa accounts. I-click niya po yung Tok Tok Submenu. TokTok rider Rider Submenu. At lalabas po ito. Okay? Alright. So, i-click lang po niya yung view sa bandang kanan, sa baba. Okay? Lalabas po yung mga in-upload at nilagay na credentials ni rider. So, Before mo yun ipasa, may kita po na nag-attend po siya ng riders training. Okay? Riders technical training. Dapat po nag-attend yan. Riders. Eh. Paano malaman na nag-attend siya? Aba, sumahan mo siya. <laughs> Sabahan mo siya mag-attend para malaman mo rin kung ano yung dapat uh, niyang gawin. At para may turo mo sa kanya. Okay? And then, ipasa mo na po yan or i-activate mo na siya. Makaka-receive po siya ng congratulatory text na galing po sa TokTok pag in mo na siya. Okay? So, take note, ladies and gentlemen, kailangan niya ng load before siya makabiyahe. Okay? So, ngayon po, nasa major cities of Luzon po tayo. Okay? Bumabiyahe na yung mga riders natin. And take note, 80% po outright ang kita ni rider sa every delivery fee na magawa po niya. Okay? So, ang kitaan po ni rider is 80%. Ito po yung formula. Magkano man po ang load ni load niya, i-divide natin ng 20%, i-multiply natin ng 80%. Parang yung dun sa uh, operator's uh, income formula kanina. Okay? So, 500 divided by 20% multiplied by 80%, 2,000. Ibig sabihin, kapag po yung 500 na load ni rider, naubos niya sa kakabiyahe. Okay? hindi naman po pantay-pantay yung amount nung pagbiyahe niya. Pag naubos niya yan, makaka-accumulate siya ng 2,000 pesos. At uh, 2,000 pesos na ba ang kanyang take-home pay? Hindi pa. I-minus po niya dyan yung 500 pesos na ni-load niya advance niyang binayaran kay operator. Tama? Kasi advance dapat ang pagbabayad. Siyempre, 1,500 ang total niyan. Kung masaya na si rider dyan, uuwi na siya. Pero pag hindi pa, continue pa biyahe niya at magpapaload pa siya sa'yo. Alright? So, the more na masipag at nangangailangan yung rider, the better kasi nga mas babiyahe pa siya. Wala siyang pipiliin. Okay? Now, kapatid, yan po yung opportunity ng Tok Tok sa halagang 17888 lamang at maaring tumaas to anytime. Maswerte tayo. napakaliit nito. Alam naman natin yung franchising habang sumisikat, habang nakikilala, tumataas po yung franchise fee. Habang maliit pa at may kasama pang mga uh, iba pang mga online franchise concept, i-grab niyo po yung opportunity dito. Sa TokTok -tok pa lang, pwede kang kumita ng 3% as TokTok -tok franchisee. Pwede kang kumita ng 7% as TokTok -tok operator. At pwede kang kumita ng 80% as TokTok -tok rider. So pwedeng yung tatlo na yan, gawin mo. Or isa lang dyan, kung anong gusto mong gawin, yun ang gawin mo po. Nasa inyo po yan kasi hawak nyo po oras nyo. Negosyante po kayo dito. Alright? So, ladies and gentlemen, even po yung mga posters na kailangan mo o gagamitin mong bang post, ang company po ang gumagawa at nagpo-provide So, maging part lang po kayo ng ating uh, online materials, okay, na high resolution. Alright, so sa Viber, okay, any, uh, any member po, pwede pong sumali dyan at uh, para makinabang po kayo sa mga high resolution na ating mga posters. Okay, so may kailangan ka bang ipadala? Ipatok-tok mo na yan Alright So craving for something Ipatok-tok mo na yan Ladies and gentlemen So ito pong negosyo na to Ay kumakatok sa inyong pintuan ngayon Ladies and gentlemen Okay It's up to you If you're going to accept Or accept it Alright So ang TokTok -tok online orientation Na ginawa po natin Ay ginagawa natin Every Monday Okay To Saturday Okay Monday to Saturday 7pm Philippine time And to be followed by TokTok -tok Operator Technical Training Preview nang 8:30 PM again